Isang tagong paraiso sa Agno, Pangasinan. Walang tao, puro kubo, parang ghost village. Mainit buong maghapon, pero pagising namin, umuulan. Ang saya ng gabi, may bonfire, kwentuhan, fishing at swimming. Tunog ng kuliglig, liwanag ng apoy, at presensya ng tunay na kaibigan. Trip mong mag-camp sa ganitong vibe? Raw, real, at malayo sa ingay ng mundo, samahan mo kami sa adventure na to. Hindi to basta trip, ito ay karanasang babalik-balikan mo. Ganda. Ang dami palang locals dito. Wow. Hindi naman gusto ako yung mga yan.
Alright, so nakapag-setup na tayo mga behero. Ayan ang tent natin. At hindi na tayo uulanin mamaya. Ayan, ganda na ng setup natin dito. So dito tayo sa ilalim. Ito yung puno. Ayan, meron pa tayong extra protection sa ulan. Dito lang ang poproblemahin natin yung manggagaling dito sa may dagat. Ayan. So ganda oh. Dito tayo mamaya, pepesto tayo dyan. Manghuhuli tayo ng isda. Siyempre welcome mga behero sa ating YouTube channel. At isa na namang panibagong adventure ang ating pagsasamahan. So marami-rami tayo ngayon na campers. At kasama natin sila direct Lakwatsarong Artist, MJS Adventures, at yung iba pa nating mga bagong kasama. Ayan. At dito kami ngayon sa may Agno, Pangasinan. Tignan nyo naman kung gaano kaganda. Yes. Ayan, so luto lang kami ngayon ng aming pananghalian kasi kanina pa kami nasa biyahe. So kailangan namin ng lakas. Ayan, mga kasama natin. Mga chef natin. Yun. Si Bro Eugene nga pala. Where is next? Where is next? Yan yung kanyang YouTube channel. Sarap po. Tarian. Anong sida ito? Papaitan. Tarian. Ito may tarian. Talian. Tarian. Parang may tari. Tarian. Pag yung may kulay yung labi, Oh, lipistika naman. lipistikan. Pero pare-paras na isang bato. Stamba to. Eh, nabili natin kanina. Nabili nila kanina dun sa may bayan. XR 150L. So try natin at first time natin sasakay sa ganito. So ito nga pala kay Bro Eugene. Yan. So where is next yung YouTube channel niya. Tanggalin mo pre, tanggalin natin yun. Kasi direct, pinangunahan ni may-ari, no? Okay, pandalin mo lang. Bagay sa'yo, pre. Ay, 5-6 ka. Ha? Bagay sa'yo. Saktong-sakto lang, oh. Ito, pre. May 7. Ha? Ano 6,000? 6,000. Tapos nag-wheelie oh. Hey. Oh pre, nililiko yan. Parang ano din, ADB. Yun no. O baka basic naman pala eh. Sige nga. Hindi ka na makababa no, direct. Gagi, basic lang pala direk eh. Ano palang pangalan sir? GR, madaling ano, tandaan Junior, Bro GR, yung ano ko sa Facebook. Oh, Bro GR. Ha? Sige. Nasa taas galing yun. Ayan, nandito yung iba nating kasama. Sir, Hello. ano pong pangalan? PJ. Sir PJ. Ayan, mga kasama natin sa camp. Luluto rin sila ng isda. Okay lang yan.
Pangkon lang ba to? Lunch? Dinner na rin to? Lahat na, minuto na hanggang dinner. Ah, Para pahinga na lang tayo. sige. Nahihilo na ako. Hilo na sa gutom? Oo. Maubos ata yung pansal eh. Ito kagandahan. So, sabaw natin bro. Doon, init-init. Bro, brother Ili. Yung paborito nyo. Buro? Ito pre, sarap. Kasi nga. Alam mo naman, lulukuhin siya, masarap nga. Hindi, galawin niyo yung liyepo, sarap niyan. Hindi pa pala siya luto. Di pa. So, depende pala sa magluluto yung lasa niya. Yung isa, ano natin. Pre, kuhain mo naman pre. Gising mo na raw. Gumagapang ka. Gusto ko pa umuwi pre ah. Oo. Makakauwi pa naman tayo. Hindi naman tayo natin eh. Hindi alam natin sure kung buo na. Ang liit ng bata. Mahuhuli din daw sila, so sasabay tayo. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Ha? Ano ba yung expert? Paano ba ito pre pag ibaba to? Ah. Okay. Wait lang. Delikado yan. Next. Look mga boys! Ayaw kainin! Ayan pa si to. Bait na ni Direk, yung bait mo na ni Direk, hipon yun. Yung hipon. Sige. Ayaw niya!
Tingin sa'yo, mali siya. Ganyan mo lang siya. Ha? Ganyan mo lang, tapos pag nagano yan, tsaka mo hilain. Pero antayin mo muna. Laro-laroin mo lang. Layo. Dapat sa harap niya, Bert. Ganito yung ginawa ko. Sa'yo ang pusit yan, nahirap pala mahuli yan. Ayan, lumapit siya sa'yo. Yung Uy, talaga no, gusto no. niya. Sige, pre, dadakmay mo. Mag-isa lang yan, wala kang kasama, magtawag ka pa. Yan mga fisher, oh. Nawala na siya. Ano na? Ano ba yung ano ba yung sabi niya? Ni Derek. Si Derek na naman. May pain ka po, kuya? Wala na doon yung plastic doon? Wala. Hindi nyo nakita? Meron yung mga hipon doon sa plastic. Ayun. Alright, so subukan ulit natin na mag bait and wait. Ayan, tinuro lang to ni Bro Eugene. So let's go. Tingin ako, bro. Sabi mo huli yan. Ay, ay, palpal na dukot tong kuya nga eh. Ang panda ba? Nagkapanak man. Patasi mo na ano pantigay. Ah, tamon. Basta boy. Uy, bakit? Ayun, oh. Dito yung bahay ng mga puso. Dito? Dito tatlo, dyan ko rin. Ito yung lokal ng... Ah, dito sila? Sa kanila yung mga pusa. Tatabog sa katawan. Flowing ka eh. Tatabog. Ay, tatabog. Ha? Doon. Lamig. Lamig. Sakto lang. Ba't may mga tabo kayo? Ba't kami wala? May kape yan. May mga nagkape. Yun. Ay, hindi ka nagkape. Sobrang daming kambing dito sa spot namin, Mobero. Ayan, oh. Ito lang, sa harap lang ng spot ko mismo to. Ang dami nila. Ayan.
So ito yung spot natin. Dami umang oh. Kain. Yung mga aning George sa pagbibayan. Hindi yung nadala natin kanina. Ay, wala ka tanong kanina. Salamat po. Ay, di ko rin. Bani yan, bani. Oo, yan. Tayo parang bago pa. Upuan mo na eh. Ang galaw. Okay nung daw. Ay, doon. Sa may likod yung poste ng upuan na to. Ito, yan. Laki oh, hermit crab. Hermit crab. Iba na to pre. Hermit crab. Laki yan oh. Yan. Iihaw tayo ng longganisa. Pero so hindi pa natatapos yung kainan natin. Habang nagpapantok tayo. Sama natin si Brother Where is parang hindi ito yung maluluto ako eh. Ayan. So good night mga behero and we'll see you guys tomorrow. Grabe tong mga kabahayan dito, parang ghost village yung datingan. Walang katao-tao. Itong mga halaman na tumabahera, ano ba to? Anahaw ba yan? O iba pa yung anahaw? Ito. Ganyan tsura. Ganito. Hindi ko sure kung anahaw eh. Hindi naman ako madalas nakakakita ng ganyan sa Baguio.
Good morning mga behero mula dito sa isla. Dito sa may Agno, Pangasinan. Gandang umaga. At napakaganda ng ating umaga mga behero. Hindi kayo ni Bro Eugene. Pabago-bago yung panahon dito. So kung kanina medyo makulimlim lang, ngayon na ulan na. Ayan, oh. Pero ganyan naman yung vibe na mga gustong gusto natin. Sarap. Dito muna tayo makikisilong kay Bro Eugene. Tapos balutan natin to pinya para mamaya makapag breakfast tayo. Kaya mga biyahero, nagluluto tayo ng longganisa. Para kunyari may ambag si biyahero sa lunch namin today. Kasi ang totoo, tapos na magluto yung mga kasama namin, kakain na lang. Pero kailangan niyang may mga content na nagluto siya, kaya sinalang niya yung longganisa niya. Pero alam mo, kakain yan, masarap yung niluto ng kabilang kampi. Pang ano lang to, pamigay sa mga aso. Babusa. Kambing eh. Tumbahay. Tumbahay.
Ayan, sama-sama kami dito mga pero. Kasama yung dalawa. Ang lakas magluto. Bangan. Solid mo. Tapos sarili pa naman dala yun. Kaya nga, ang dami nilang dala. Kahit pag-usunod, lutuan sa atin lahat, no? Oo. Tapos, ano, Plato na. mga butane, gano'n, no? Total, sila ang tagaluto. Tayo na bumili ng regado. Tagahugas lang pa. Tagahugas na. Masaya naman sila nagluto eh. Hindi naman natin pinipilit eh. Grabe, ang lakas nila magluto. Ang sasarap. Next time pre, baka may magkuha ka sa ukay na ano. Anong tawag doon? Kawa. Kawa. Malaking kawali. Ganyan ang Yung Ninja pang-fiesta. Turtles. Meron. Lagay mo sa likod. Ano parang kwan? Para kasama yung mga lokal sa ano, kainan. Fiesta naman na eh. Ay, ba't ka nandito? Ay, wag mo ko isama sa frame pre. Bushcraft ako eh. Ay, bushcraft pa ba? Ba't mo ko sinasama sa frame pre? dito. Outing to eh. Kain mga behero. Breakfast with our friends. Dami oh. Pinya. Para rin palang aso to no. Buntis ka. Ah, buntis. Hmm. Tapos na to? Yun. So Mobero, kakatapos na natin kumain and sobrang ganda ng spot na to. Maraming salamat ulit sa mga sumama hanggang dito sa dulo. At sa mga silent viewers natin, sa mga nanonood abroad, sa mga behero natin na palagi nandyan para suportahan tayo. Maraming salamat. At marami pa tayong mga pupuntahang mga raw spot na kagaya nito. So abangan nyo lang mga behero. At see you sa susunod nating adventure.
Sir, thank you. Kita. Ay, ingat bro. Kuya Eugene, next time. Oo. Magsabi ka lang. Direk, thank you. Bre. Dami. Lokal.